may hahantingin kami today. So, para sa amin ang bahay. Mamaya ako nasasabihin sa inyo kung saan kami pupunta. Thank you very much. Bye-bye. Ready na kayo? Ready na. Let's go. Go. Ayan, pupuntahan natin. Sana swertihin at maabangan natin yung train. Huwag abutin ng 1 hour. Sir, I am here. Ganda. Yang tulay na yan ay daanan ng wildlife. Diyan naman dahil mga players. Yung view na nasa likod nila ay ang Castle Mountain. Sabi ni Nirong, shoutout nga pala kay Ninong Rani. Sabi niya ano daw, panay daw ang pasyal. Ninong Rani, papasyal kami. Pero ano lang to, mga 45 minutes magmula sa bahay namin. Sa Morants Curve. Pag sinearch mo yung Morants Curve, mga pictures, nakikita nyo naman, diba? So yung drive nito, papunta dun sa bahay namin. Say mga 1 hour. Sarap ng drive kasi yung scenery, napakaganda. So kita nyo naman, So nandito na tayo sa waiting game. Kanina sinasabi ko, pupunta natin Tutuban Station. Pero ito yun, Morants Curve. No! God, please, no! No! No!
hours yung hindi, 2 hours yung paghihintay namin. So, dito gumagana yung dito gumagana yung kasabihan na patience is a virtue. But for those people na gustong pumunta sa Morants Curve, I suggest gawin nyo to mga alas 6 ng umaga, alas 7, alas 8, kasi that's the time na maraming tren na dumadaan. So, pag umaga talagang dire-diretso yan. Minsan nga nakakainis sa mga last video ko, nakita nyo yun na maraming train na dumadaan. Days later, opening na extremely annoying shift later, 2 very boring minutes. Ay naku. Parang 2 days ago lang. Hinintay ka namin ng 2 oras para dumating. Ngayon, uuwi ako, gutom ka na, pagod ka na sa trabaho. Tsaka ka dumating, hindi ka naman ini-expect. Ano ba yan? Grabe. Nagkaroon ako ng sunburn. Kahintay sa'yo ng 2 oras. Ngayon, kung kailan gutom na gutom ako, darating ka. Train. Bye.